guys, ako po si Jackie and welcome to my channel. Ngayon ay January 5, 2022, araw ng Miyerkules at alas 11 na ng tanghali dito sa Bahrain. So, ngayon guys, ang i-vlog ko ay tungkol sa nangyari sa akin na na-scam yung pera ko na 5,000 pesos dahil sa kagustuhan ko na makapag-loan nag-search ako sa Facebook at sinubukan ko na makapag-loan. Kaya lang na misunderstanding nung asawa ko sa Pilipinas at hindi kami nakapag-usap ng maayos. So ang nangyari, na-scam yung 5,000 na pera namin. Nasana pang handa yun ngayon sa birthday ng anak ko. Dahil ngayon ay January 5, 2022. So, birthday ng anak ko. So, wala na kaming naihanda dahil nga na-scam yung pera na panghanda sana namin. Dahil nga, naghanap nga ako ng pera dahil sa may babayaran ako na importante. Kaya lang, marami talaga sa ating mga Pilipino na hindi makontento at Gumagawa talaga ng kalokohan. At 'yun nga, isa nga ako sa nabiktima dahil ngayong araw na 'to, sana 'yung usapan namin sa release. So, pumunta 'yung asawa ko doon sa sinabi niya na lugar sa San Pablo, sa Laguna, at doon daw 'yung opisina. Tapos pagpunta nung asawa ko doon, nagtanong-tanong siya walang nakakakilala. Dahil nga, yung kachat ko na yon is scammer pala. Ang pag-approach naman kasi niya sa akin is maganda. Ang una, kailangan ko daw magpadala ng savings. Kailangan ko daw magbigay ng savings na 5K para mapadali daw yung proseso. So ang sinabi ko sa asawa ko, magbigay ka lang muna ng 1000. Tapos hiningi nung scammer yung Facebook ng asawa ko. So ang ginawa ko naman, binigay ko naman sa kanya kasi nga wala sa isip ko na scammer pala siya. Tapos mininisis niya pala yung asawa ko. So hindi ko alam na nagpadala ulit ng 4000. Kasi una, nagpadala kami ng 1,000 sa kanya through GCAS. May pangalan ng GCAS siyang binigay at number ng GCAS. O, so oh, pinadalhan namin ng 1,000. Ang sabi, sabi ko sa asawa ko, huwag ka nang magpadala ulit kasi nga doon mo na lang ibigay sa opisina yung pera. Kaya lang, yung scammer pala ay hindi tumigil sa kakachat dun sa asawa ko, kaya nagpadala ulit siya ng 4,000. So, hindi ko alam, nalaman ko na lang lately na nakapagpadala pala siya ng 4,000 sa GCAS din para daw hindi na daw pipila dun sa opisina dahil daw marami daw marirelisan ngayong araw na to. So, ang ginawa ko, wala na. Makakapanghina ng loob kasi nga yung pera na yon hindi ko naman pinulot yun dito sa abroad. Nasayang dahil sa mga tao hindi makontento, mahilig man loko. So, ang gusto ko lang sana na maibalik yung pera at syempre maparosahan din sila sa panluloko nila. So, para hindi na makapanloko sila ulit, sana mahuli na yon at mapagbayaran uh, nila yung ginawa nilang kalukuhan. So kung sino man guys yung nakakakilala sa kanila, paki-pm na lang po ako sa aking Facebook. Kasi nga, yung pera na yon ay eh, pinaghirapan ko naman yon Sa kadahilanan nga na may importante akong babayaran, so naghanap ako ng mautangan. Kasi yung sahod ko dito is 20 so hindi sapat sa babayaran ko. So 'yun ang naisip kong paraan. Pero hindi ko inaasahan na ma-scam pala ako. Na, marami na rin akong nababasa sa mga uh, group na marami nang na-scam kaya lang hindi ako uh, nagdalawang-isip na makipag uh, chat sa kanya at Okay naman siya nung umpisa, kaya lang ngayon dahil nga napadalhan na, bigla na siyang naglaho sa Messenger, unavailable na siya at sa Facebook. So, ilalagay ko dito guys yung picture niya, kung sino man yung mga nakakilala sa kanya. Dahil dito sa YouTube is uh, buong mundo naman to ang makakita, So, pakipiim na lang po ako para kahit papano magawa ko ng paraan para maibalik yung pera at maparusahan din sila. Pakitulungan nyo po ako na mahuli yung mga nanloko dahil di po basta-basta ang kumita ng pera dito sa abroad. So, yun lang yung ano ko guys, ma-share ko sa inyo ngayon na experience para kasing naka naka panlumo at parang talagang hindi ko na alam kung paano ko sila ma makita at makausap kung bakit nila na gawang manloko at maparasahan sana sila. So, yun lang guys ang may share ko sa inyo ngayon. Sana mahuli na yung mga nang scam sa akin. So, Maraming salamat sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Maraming salamat sa panonood and God bless.